natay poy uh, umaapela sa inyo at uh, para mabigyan ng pagpapahalaga yung ganitong klasing uh, programa dahil minsan uh, ang nasusuportahan natin, ang napapasikat, ang pinagbubuhusan natin ng panahon, mm -mm. later makikita natin na hindi naman mahalaga sa lipunan, hindi naman mahalaga. Takomalan <laughs> sa natin o kaya ako inuulit ko po no na bagamat hindi tayo sang ayon sa tingin natin hindi pumabor sa atin yung yung mga analysis umaapila po tayo dun sa yung pagiging makatuwiran nyo po na naghahanap ng totoo di ba minsan kasi ka, na nagiging bias tayo pagka ka religion, kamag-anak, kalugar, <laughs> yan yung nagiging biases ng mga Pilipino eh. Diba? Correct kailangan kasi alisin mo yan para makita mo yung ano eh, makita mo yung totoo eh, no? Tsaka yung particularity, lalo na yun din kasi ang bilin sa amin sa law school na ang usapan sa isang issue dun sa particular na bagay na pinag-uusapan. Kung dun sa main issue, correct. It doesn't matter kung ano yung kung ano yung lahi niya, kung ano yung religion niya. Eh, siya yung nagsasabi ng totoo eh. Siya yung may katwiran, 'di ba? ma, mas ma, magtaka tayo, mas ano tayo, kumbaga, matakot tayo pagka ang moderator, hindi niya alam din kung ano yung patwiran, <laughs> kung ano yung valid reasoning, di ba? Kasi maliligaw din tayo noon. Kumbaga, parang we are at loss din pagka ganun yung mediate kasi kagaya ng ano na sabi ni Prof JR sa moderator mahirap ka kasi mag-moderator kung hindi ka rin debater hindi mo alam yung yung hindi mo alam pagka ng naiipit na, hindi mo alam pagka nag-aalibay na lang, di ba? Hindi Correct. mo, kumbaga, hindi nyo pare-parehas mapapalitaw yung katotohanan eh. Kasi, tandaan ninyo, sabi nga ng mga philosophers, sa, dis- sa diskurso, the main uh, reason is not for victory. It's for progress. Oh, yeah. Kaya tayo nag-uusap, hindi para magpagalingan tayo. Lalo ano Socratic yun, yun no? Socratic oh, method yan eh. Oo, oh, so, Socratic method mm. kasi yun eh. Kung, yeah. Parang, kung gusto mong mapalabas yung, yung katwiran, kailangan maalis natin yung mga biases natin. Kailangan ma test yan eh. Correct. Diba, yan eh. Pagka katwiran mo, bago ka humawak, sabi nga ni Brad Ailey, bago ka yumakap ng pananampalataya, ng prinsipyo, ng uh, ideology, eh nasigurado mo, kumbaga, na validate mo, na research mo, igit sa lahat, na apply mo na, na kaya mong panindigan. 'Di ba? Kasi pagbubusan mo yan ng panahon, pagbubusan mo yan ng pera, ng oras, 'di ba? Minsan mag overthink ka pa, 'di ba? Dahil sa mga bagay na yan. So, pagka hindi ka pa sigurado, doon kaya yun yung panahon ng pagiging neutral ka. Pero pagka alam mo na yung totoo, 'di ba? Kasi minsan sa media Mali rin yung sinasabi na dapat walang kinikilingan. Dapat walang, walang pinaprotektahan. pinaprotektahan. <laughs> pagka hindi mo alam sa umbisa, wala kang kinikilingan. Pero pag alam mo na kung ano yung totoo, hindi mo pwedeng wala kang kilingan doon. That's actually a very good point, uh, bro. dapat, Oo. Oh, dapat tayo lahat panig sa katotohanan. Dapat mm -hmm. sa ustisya tayo. Kumbaga, hindi dapat yung lababaluktot. Yun yung napapagkamal yan minsan din kay Bradley. Akala, nice ar arrogante. Mm -hmm. Akala, nagmamataas. Kami hindi. Ang naalala kong bilin ni Bradley doon, yung katwiran, hindi binababa yun. Personally, pwede nyo kaming ba? Diba? Makita ninyo. Hindi kami yung ganito yung itsura namin, ganito yung pinag-aralan namin, okay lang yun. Mm. Pero yung katwiran, pag alam namin katwiran, hindi yun binababa. Kailangan Correct. kasi dapat lahat tayo, we, we do the same standard. Eh. Dahil kasi pagka na, nabali yun, pagka nasira yun, di ba, katulad ng nangyayari sa atin ngayon, be, ma, kaya kung pinasok yung, yung history, kasi, oh, bayani yung, bayani si Bonifacio bayan rin yung pumatay kay Bonifacio. So at least ang mga Pilipino, mm -hmm. 'di ba? Kumbaga para sa politics ngayon, ginagawa rin 'yun. Oh, kahit na patayin mo yung kalaban mo, kahit na 'di ba? Yani pa rin ang tingin mo sa sarili mo. So, kumbaga wala tayong ano, nawalan tayo ng ng compass, ng moral compass. So, kaya yung ginagawa ni Sir RJ, napakahalagang bagay nun dahil kasi Salang no ako. one will dare. Dahil nakakita na ako ng mga may matatalino sila daw, may maiingay sa social media, kaso takot makipag-engage. <laughs> yung <But>, pagka hmm. <laughs> pagka kasi takot ka baka engage ibig sabihin there's something wrong with your reasoning. You know, 'Di ba yung mismong pinaniniwalaan mo may problema pa yon hindi mo pa kayang ilaban eh. Mm -mm. You know, prof, gusto ko yung nasabi mo about sa yung konsepto ng pagiging neutral at kung kailan hindi ka na magiging neutral. Kasi oh. ang ang thinking nila kapag Kunwari, like sa akin, host ako ng isang religious debate show. Ang inakala nila, dapat wala akong papanigan totally. Hindi ganun yun eh. Kinakailangan, yeah. i-facilitate mo what is true or not, what is valid oh. or not. Yun yung trabaho ko bilang host ng Usap-Usap oh. University. Hindi nila nagigat. Akala nila, oy, dapat moderator ka. wala. Ang gusto pa nga nila, wala. wag ka nalang magsalita. Oh, hindi. <laughs> hindi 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 <laughs> hindi ganoon, 'no. Hindi But dapat 'to gano'n ng oh. moderator. But ito ito kasi na, prof, lalabas hmm. hindi ba, ma, hindi marunong lumasa yung moderator na nakuha mo. Exactly. Hindi alam exactly. kung ano yung tama, 'di ba? Correct, correct. Pero eto na Prof, no, dahil na dahil na-mention mo na nga yung about sa history, I mean nang ka na din tungkol kay Bonifacio. Bak ano lang tayo, parang look back muna tayo sa konting history mo, uh, Prof King, 'no? So kailan naman nag-start yung hilig mo sa history? Ihan. Actually, uh, sabi ko nga no science based talaga yung gusto kong pinag-uusapan. I'm still searching, nakikinig ako don sa mga argumento ng mga atheists, di ba? Uh -huh. Kung meron bang valid reason, meron na ba silang bagong argumento uh, sa universo, sa science, sa DNA? Yan yung, hmm. uh, kasi yan yung nung nasa university kami, yun yung mga nasa namin eh yun yung mga argument nila because we are trained by Vlad Elina na mm. pwede kaming makipag usap na hindi muna Biblia pag-usapan natin. Mm. Kumbaga, kung bago tayo pumunta oh. sa Biblia, science muna tayo, oh, diba? Oh. Doon muna tayo. So, doon, kaso ang problema dito sa kultura natin sa Pilipinas, lalo na mga seven years ago, no? sa FB, wala masyadong nag-uusap tungkol sa, wala. sa universe. di ba? So, no, nakasilip lang ako ng kapiraso pagdating sa history. Mm -mm. Kasi galing ako ng, galing din ako ng Africa. San nakakita po? Sa ka? South pa? San, san po? Sa West. Sa West. Sa Ghana. Ah. So, nakakita ko French, French po ba sila doon? French uh, po ba? English din. Uh. English na. Sa Angola, medyo ano, Portuguese sila doon. sa Angola. Ah, okay. So nakakita ko ng gobyerno na katulad sa atin that time ah that uh. time ha, na mataas yung value ng piso kaso hirap yung mga tao. Oh. So kumbaga nagkaroon ako ng curiosity saan mm. ba galing yung corruption sa bansa natin. No. Uh. Kumbaga yun yung saan, saan ba nagsimula? Sa given na yun, dahil meron may, tayong colonial ano di ba? Mm. Pero yung local, locally made. Mm. Kumbaga saan nag-start? Nag ah, Oo, na. saan nag-start? So dinala ako dun sa case ni Bonifacio. Mm. O, kumbaga parang yung start ng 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 nation building kasi yung panahon nila eh, no? Right. Yeah, exactly. So nandoon yung kumbaga yung blueprint natin. Mm. Tapos kung ano rin yung naging klase ng pamahalaan natin yung ngayon saka, sa kasalukuyan, yeah. sa kasalukuyan problema natin, ma mo lahat dun sa case niya. Kaya kumbaga naging ano ako noon, naging uh, interesante ako doon. Tapos ang ano, daming ano, ang dami-daming iba't ibang stand. Mga ilang taon ka Prof King? Mga 2000 ano eh, 2014 nung nakipag-engage ako sa history. Ah, pero yung so, nung nasa Africa, what's the reason why you were there if I may ask? Na, na destino rin tayo doon sa ano, sa Africa. Ah, ganun so, po, napadala din daw dahil dun sa sa Africa so to wow. the charity works doon. Mm -hmm. Ah, gaano, gaano po ka sige, ah, uh, gaano po kaiba yung kanilang kultura at gaano din ka similar sa atin? Yung while while you were there, what, what were your parang ano, parang learnings sa kanilang bansa, sa kanilang lipunan? Omo kasi mahirap yung bansa nila, no. Mm. Hindi sila mahirap ah uh, sumampalataya. Mm. Oh. Kumbaga maka-juice maka-juice din sila. Uh -oh. Yun nga lang, syempre minsan yung mga pastor nila doon nagte-take advantage din. Uh Oo. -oh. Grabe din, Kaya grabe kumbaga, din doon. Oh. Grabe, grabe doon, mm. kumbaga talagang uh, kahit na normal na tao, hindi dapat naniniwala. Pero mm. oh, because grabe. of desperation, mm. 'di ba? Baka nga sakali na eto nga yung totoo, 'di ba? Ito uh -oh. nga yung Nakaka-ease sa pakiramdam nila, mm -hmm. nakakalimot ng problema nila. No? Mm -hmm. So nakita natin na no, may mga tupa ng Diyos din sa Africa. Hanggang ngayon meron mga kapatid doon. Mm -hmm. Tapos um, ah, ang maganda nga po kasi nangyari doon, actually yung unang anakas doon ng mga nila, nakabit ko rin sa kalsada. Uh -huh. Pinaikutan ako. Pinaikutan uh -huh. ako kasi iba-iba yung religion nila, mga born again. Uh -huh. So talagang siya, talagang bakbakan din. Uh, Kasi English na English. Ng, oh, English. Oh, oh, oh. <laughs> Tapos nung ano, nung nag-open kami ng indoctrination, nagulat ako lahat sila nakinig. Ah. Akala ko na akala ko nagalit, uh. akala ko. Hindi ko baga open na, naman sila, ano, no? Na-open naman pala sila. Mm. Ganun, ganun yung nangyari kaya kumbaga ang maganda doon. Kinausap namin yung mga yung mga pastor nila, yung mga nag-lead sa kanila. Kaya maganda rin yung ano, magandarin po yung experience po natin doon mm. na awan. Okay. So nung mula po doon, nung bumalik na kayo ng Pilipinas, doon na po na nag ano na kayo sa history natin, ano po tama po no, ba? After nung ano no, nag nag, nag Brazil pa ako, pinuntahan ko pa si Brad Eli. Mm. Tapos babalik na ako ng ano, ng, Pilipinas ng na Pilipinas. no. Pilipinas, so, mm. I see. tapos uh, yun do, ano na, kumbaga, nag nag-start na ako magturo ng college. What was your favorite or what is your favorite history book sinong author or kung meron ba at saka bakit unang-una syempre ang Biblia no kung iba, iba kasing kasi mga historyador din nasa Biblia eh. Kumbaga 'yung mga tinuro ni Bradley ng na mga narrator doon ng Biblia, iba-iba 'yung style nila. So pag ginamit mo lahat 'yung style nila, kumbaga medyo mabigat-bigat na methodology 'yun dahil kasi galing doon sa creator 'yun eh, galing doon sa nagturo sa kanila 'yun eh no. So sa atin sa Akadim no si Akadim uh, si ano si si Schumacher si Jan Schumacher mm -hmm. bakit po nung sumulat ng propaganda movement mm -hmm. wag mo lang pag mo lang titingnan yung biases niya uh -huh. of the church mm -hmm. pero the way he presented, presented. Ano, mm -hmm. uh, The, the, okay siya mm -hmm. kasi meron meron akong nahuhuling mga historiador kung uh, kumbaga parang ito na yung primary source nasa harapan niya na iba pa sila sabi <laughs> kumbaga okay lang kung walang primary source eh kumbaga wala kang pagbabatayan mag-interpret ka lang kung anong gusto mo pero pag kami primary source na nandiyan diyan na eh, iba pa rin yung sinasabi mo it's either uh, uh pinipilit mo lang yung gusto mo or hindi ka truthful dun sa sa nahawakan mong ano document kasi kami ang bilin sa amin within the context eh nung verse eh. Mm -hmm. Huwag ka alis doon. Huwag no? ibayin yung paliwanag niya. Huwag kang pag-uumit doon. So, you you apply that the same in the primary source. Alibawa, sinabi ni Bonifacio, kasi napansin ko, may binago yung mga historian natin. Mat mga batikang historian pa. kaya, mm -hmm. kaya, kaya tayo nagkaroon ng Teheros Convention eh. Yung salitang Teheros Convention. Nakita ko dun sa letter ni Bonifacio, ang ginamit niyang salita is pulong. Mm -hmm. Ngayon nung nung sinulat sa Tagalog din, ha? hindi tinranslate. Mm -hmm. Sinulat sa Tagalog nila ni Josepi Santos, ni Teodoro Agoncillo, pinalitan nila ng convention mm. from pulong. Ah from pulong. So, pulong iba, uh, at least for me it would be a meeting, 'di ba, kung pulong, oh, no? Oh, it's a meeting. It's hmm. a regular meeting kasi uh -huh. pag kasi sabi nung convention, iba rin 'yun. Parang yun, eh. may delegation 'yun eh, parang uh -huh. kung kagaga that is to validate yung presidency ni, ni ni Aguinaldo kasi nagkaroon ng convention mabigat yun mm. so kaya ako ang sinasabi ko sa kanila you stick from the primary source at sinabi is yung wording nika, no, yung wording. Oh, Your wordings, hindi uh -oh. oh, yun kasi mag-iiba ang meaning nun pag kapenalitan mo eh. Sa kanila hindi mabigat na kasalanan yun. Mm -mm. Pero sa akin mortal sin yun pagdating sa ano, uh -oh. sa Pero, primary prof, can, source. Here's my question kasi you're asking about the labels no na yung pulong at saka convention. But the question is sometimes kasi di ba po na whatever label you put, yung essence pa rin ng actual na event would give you the mean the real definition of what the event is. Tama? Na kunwari, sabihin natin na hindi natin tatawagin convention, pero kung merong delegation na mga pumunta doon, would it, in, would it, would it validate the idea wala that it po, is a yun convention? Wala problema, walang hmm. delegation eh. Ayun, ayun. So, oh, yeah. yun, so wala, walang delegation dahil hmm. kasi uh, in inargue ni, Gen, in -argue ni, in ni General Santiago Alvarez uh -huh. na kumbaga nag-object si Bonifacio dahil hindi nasabihan yung ibang probinsya. Uh -huh. So uh, hindi nga na, the fact na hindi na sabihan ang, ang ang Batangas, uh -huh. ang Bulacan, wala nang delegation. Kumbaga walang tamang representation kumbaga. Ah, no? walang tamang presentation uh -huh. dahil kasi uh -huh. na malalim yung pag-aaral natin diyan na kumbaga talagang it's a trape. Eh. Uh -huh. Kumbaga sa supremo, hindi siya meant para mabigyan ng boses yung lahat ng probinsya. Hindi ganoon ang intention diyan eh. Uh -huh. So tinawag mong convention 'yan iba dating sa Pilipino noon. May notion diba? pa na siya, no? May notion oh, na siya na iba. May notion mm -hmm. na kagad na nabigyan ng pagkakataon yung ibang mga ano, mga probinsya. Ganun, ganun lang din yung ina-apply ko lang sa kanila na yung da, paano kami na-train sa paglasa, pagdigest, pag-analyze ng katotohanan. Ganun lang din yung gagawin mo sa history. Makikita mo naman. makikita mo kung sino yung nagsisinungaling. Kaya ako ba parang natutuwa din ako dahil uh, of all of this no, dahil uh -huh. dahil una sa awa ng Dios uh -huh. saka sa training niya, no, ni ano ni Libradelle, ni kuya Daniel. Uh -huh nung nung inapply namin sa academe mm -hmm. sa parang kasi ang gagawin mo lang sa by substitution eh sure, kumbaga correct, parang yeah. ang ang truth mo halimbawa kung naniniwala ka sa Biblia dun sa Bible diba mm -hmm. yun yung yun yung truth mo sa sa history naman yung primary source na mas malapit sa katotohanan yun naman yung gagamitin mo naman Kung diba? mm -hmm. kumbaga anything na kung sino yung mas malapit sa katotohanan ganun mo lang din siya itatrato then you will see, makikita mo yung biases na Rizal, makikita mo kung saan siya may problema, makikita mm -hmm. mo kung sino yung nagsisinungaling. Kaya ganun lang din po yung ano, ganun lang din po yung same method, no? which is nasupresa lang sila, they don't expect. Kasi nung una, wala, wala silang wala silang malay sa background ko eh. Mm -hmm. They don't, they, hindi nila alam eh, yung background ko. Kasi, Ah, ba para pala malaman mo, no, Sir JR, no, oh. nag-security guard kasi talaga ako sa Macau. Ah. So, as OFW, no, na-destino mm. na, na, na destino rin ako sa Macau. So, para makapag-stay ako doon, kailangan ko mag-work, kailangan mm. ko ng visa So, yung work so, mo, as a security guard. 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 sa so, mga... Oh, mga 16 hours ako tumatayo sa sa forum. So yun po pala yung ano yung nasa kaya pala yung uh, parang aho, ngayon, parang costume yung nakita mo, parang costume aho, yung kasi, sa kasi sabi nila naka-costume. Nagka-anong nangyari naman doon Sir JR? Aho. Nagtuturo kasi ako sa ano, nagtuturo ako sa UDM no, aho. sa University de Manila. Aho. Ngayon yung yung museo nung nila Gregorio de Jesus nila, nila Julio Nakpil diyan sa Quiapo. Aho. Nagkataon, walang security guard kasi private yun eh. So nagbo-volunteer ako. Mm -hmm. Nagbo-volunteer ako doon pagkatapos ko magturo, mag-duty ako doon, no. Volunteer lang naman 'yun, no. So doon eh makakapagbasa ka ng libro, makakapag-research ka. Kaya eh na minsan naisip namin, paano kaya mag-lecture ka lang nakaano? Oo. Uh -huh. Naka security guard. Mm -hmm. So tinray namin yung mga estudyante ko pumunta doon. Ang unang paksa nga namin Dennis si si planner at saka ang gumbursa eh. Mm -hmm. So yun diniska. Ang bigat, ang bigat po agad, ng topic ah. <laughs> oh, bigat ng topic. <laughs> Tapos hindi ko naman expected, hindi ko naman expected na ah, syempre parang ipo-post mo lang the usual post na no? ito yung naging activity. Mm -hmm. Hindi ko alam na iba pa lang dating noon sa Academ. Parang so, ano na yan? Parang blow yun oh, sa kanila eh. Parang Oh, para na well, nag-message sa akin sa wall ko sabing ganun, you're declaring war. <laughs> <laughs> Nagtigla na daw ako ng, ng, ng gera sa kanila. Pero ito, Prof. King, ano, uh, gusto ko nga ma- ma- mention ito at matanong din sa'yo mismo. So, alam ko kasi, at least sa research po namin na uh, uh, mayroon kayong mga naisulat na po ng mga uh, makda and may, mayroon pa nga isa with collaboration ba with uh, Senator Robin Padilla, ano po, yung uh, kay Bonifacio yata, kung di ako nagkakamali. mayroon uh, meron din po kayong mga writings about Gomburza, uh, siyempre Aguinaldo, uh, um, touch on propaganda movement tapos yung Uh, KKK ba is the same with Katipunan? Pero, no. Prof. King, uh, gusto kong malaman at the very beginning, kasi sabi nyo nga po na parang na-open yung mind nyo na magkaroon ng curiosity sa ganitong um, ira ng ating um, kasaysayan ng Pilipinas. Ano talaga yung isang first muna na big topic na talagang na ninyo? ninyo? Pinaka-umpisa talaga oh, na nagbigay ng ano, kumbagang nagbigay daan sa lahat ng mga pagsusulat niyo ngayon. An ano yung particular na topic na very oh, curious bagay kayo? No gaya nung nabanggit ko, naka ako kay Bonifacio, Opo. Eh dyan sa Meycauayan, merong mag-nagsasaradong antique shop, binibenta uh -huh. na yung mga books na mga mura lang kala ka Tony sa Cubao Expo. Ah. Tapos bago mag ano, bago mag Bonifacio 150, meron ako na buklat na epistolaryo ni Marcelo H. Del Pilar. Meron siyang binabanggit doon ng as early as 1889, may binabanggit siyang katipunan. Mm. Tapos nung ilang pages lang, may binabanggit naman siyang Andres. Ha. Huh. Kumbaga, when you learn Claridel, may intindihan mo yung propaganda at yung katipunan. Nag-focus ako sa kanya dahil kasi mukhang naapit tung mama. Mm. Kumbaga kasi, kumbaga parang ikaw, aamin tayo. Mula nung elementary tayo hanggang nag-college tayo. Never heard na meron palang kinalaman si... Involvement, no? Si, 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 si Plaridel sa katipunan. Mm. Kasi We are being ano eh no? naging product split. tayo ng ideology ng laban sa mayaman sa mahirap oh, split ng, na split no na oh, split siya eto mga hub uh, at saka mm -hmm. yun yung ano ganun yung hindi pa ganun yung nangyari which is pagka nalaman mm -hmm. ng mga Pilipino na in one, in certain period of time na nagkaroon ng pagkakaisa yung mayayaman yung mahirap yung mga matatalino yung mga mangmang -mang, nagkaroon pala ng pagkakaisa, meron tayong babalikan na hindi tayo dapat ganito. Hindi dapat tayo hati-hati na kasi 'di ba parang ang tinuro nila Agoncillo, ang gusto lang na ng mga nila Rizal, nila Plaridel, maging probinsya tayo. Simula ng eh, Espanya. Assimilation, oh, diba? no? Assimilation, mm -hmm. subunipasyo, kalayaan. Hindi nila mm -hmm. naiintindihan may reform and revolution kay Bonaparte. Mm. May revolution kay lapu Here's my Calaizal. question Prof King, ano? Kasi this is my impression na there there could be indeed a separate talaga na perspective ng mga mayaman yung mga intelihensiya natin, mga um yung rich class natin na nakapag-asibang bansa. I I would like to think na iba yung naging agenda nila and then iba din yung movement na nangyari dito. So, parang basing on what you said if I would accept you know what you're saying, Parang ang nangyari si Marcelo, para siyang nasa gitna na tinatawid niya, di ba? So yun ang naintindihan ko oh, po sa sinabi niyo. Oh, so oh, okay. so here here's my question, Prof King. Where do you think he got that? Like, kasi kung ang karaniwan pala sa, ang karamihan sa kanyang kapwa, ka niya, is iba yung agenda. So palagay niyo, what was his motivation? Bakit parang, mas, kung, kung paniniwalaan po kita, na nasa doon siya sa gitna, ano kaya, bakit parang grounded siya sa baba? I, I'm curious about this hindi kasi bago naman siya pumunta sa Spain. Mm -hmm. Grounded siya dito sa sa bansa natin dahil sila yung unang movement na lumaban talaga sa mga prelye bago siya pumunta ng Spain. Ibig sabihin, experienced siya dito, kasama niya yung masa, kasama niya yung iba't ibang uri ng tao dito sa atin sa bansa. Tsaka yung mga personal experience niya kasi yung kuya niyan kabats ng gumbursa eh. Mm. Kinaladkad yun from malolos to Bulacan, Bulacan eh. Wow. Subaga, meron siyang meron siyang himagsik sa sarili. Personal niya. Kasi, vendetta, no? oh may personal vendetta. Kasi mm. alimbawa, kung kung yung kapatid mo criminal talaga, o alimbawa, adik mm. pinarosahan, yeah. baka yeah. matanggap mo pa eh. Friday. Pero pari yung kapatid niya eh. Ah. Kumbaga, alam niya naman na, alam niya na mabuting tao eh. Makes sense. Tapos eh, eh lawyer pa konti lang yung batch nila na lawyer. Right. So kumbaga yung philosophy, yung reasoning niya doon medyo mm. mabigat yung mm -mm. pangangatwiran niya. Kumbaga nagmix sa kanya yung indigenous learning natin. Yung Keplerian dl kasi, kumbaga meron siyang in-ground experience no sa panahon pa ng Gumbursa kasi nga kinaladkad yung kuya niya yung si Padre Toribio meron siyang tiyuhin na nagtuturo sa kanya na organic kumbaga indigenous magturo so kumbaga tapos yung orator din yung yung tatay niya kumbaga mga taal sila ng mga ninuno natin ng na mga Tagalog yung mga gatmaitan tandaan niyo po pagka nakakarinig kayo niyan yung yung may mga gat kaya ginagamit yung mm. Gat, Gat Bunton. Andres Bonifacio, yung Gat Jose <laughs> si Rizal. Diba? Galing yan dun sa mga Gat Bunton, Gat mm. Chalian. Mm. Yung mga Nobel Kings natin. Kumbaga, mm. yun yung mga Tagalog na na matataas na tao nun. Kumbaga, yung mga... Royalty siguro, ano? Mga, mga, elites royalties. natin. Oh. So, kaya kumbaga, uh, talagang Pilipino blood si ano eh. Kung merong tinatawag na Pilipino blood, si Plas, si kasi si, si Rizal, may Chinese pa eh asin meron pang Kastilya na ano eh na nadugo eh no. So 'yun nung nakita ko nakita ko yung nagbi-bridge sa kanila. Kumbaga naiintindihan ni ni Plaridel yung yung mga elitista, yung mga ilustrado, naiintindihan niya yung masa. Alam niya rin yung timing. Mm -hmm. Alam niya rin yung pangangatwiran kasi nga sinasabi ko lagi sa kanila, nagbigay ng pangangatwiran ang Propaganda Movement for the Revolution. Kasi marami ng revolt na nangyari dati. Di ba? Meron nila sila sila Sumuroy, di ba? Sila Diego Silang. Puro regional yun eh. Puro local yun eh. Kumbaga, walang nag-isip ng pangbansa doon eh. Kaya kumbaga, hindi nila na-sustain eh. Mm. Alam niyo yun, kumbaga, na-suppress kagad kasi ang kalat -kalat. ang concern lang nila, yung lugar nila, at saka oh. kalat-kalat pa. Oo. Oh. Oo. Oh. Oh. Pero yung, you provide the reason, the seven years, Kumbaga, parang in-exhaust nila yung lahat ng peaceful means, lahat ng legal means. Para nga naman pagdating ng revolusyon, walang sisihan. Mm. Kasi kung nag-revolt kagad sila nung ano, yung ira nila, eh dumanak na yung dugo. Magsisisihan yan eh. Dapat mm. naglegal muna tayo. Dapat pumunta muna tayo ng Espanya. Cortes, daw? no? Okay, meron pang iba pang, may iba pang paraan, di ba? Mm. Pero nung, nung in na nila yung lahat ng paraan, tsaka nakikita ni Bonifacio yun, dahil kasi from masonry, nakikita niya yun, hindi naman siya kagad supremo na, ano eh, na, na develop din yung, yung character ni Bonifacio mm. na, kumbaga parang, como, na, namatay na rin si Plaridil, kumbaga, si Rizal din eh, nakakulong na, kumbaga, naiwan na sa kanya yung burden eh, na naiiwan na sa kanya yung burden na wala nang ibang paraan. So makikita ninyo yung lahi din kasi natin, hindi tayo bloodthirsty. Eh. Mm -hmm. Hindi ta yung lahi natin wala tayong uh, wala tayong kultura na manakop ng ibang bansa. Kasi meron ako meron akong teorya noon, baka kasi sa Spain, sa Europe, wala silang mga spices, pangit yung lupa nila hindi mataba kaya naiisip nilang manakop naghahanap sila ng kasi yun yung reason ng pa, yung mga discoveries nila eh diba mm -hmm. yung yung paglalakbay nila eh. kaso merong kang kapitbahay na hapon na maliit lang din na bansa pero may kaisipan na manakop eh mm -hmm. may superiority na tayo wala tayong ganun eh mm -hmm. so para para mapakilos mo ang mga Pilipino para sa madugong revolution kailangan makapag-provide ka ng enough nakatuwiran yeah. para magrevolt sila pero siguro prof king ito sa perspective ko lang no at least sa world history you know one of the common kasi na kumbaga extension ng power ng isang bansa o isang nation at least yung kasi iba naman yung konsepto natin ng bansa ngayon yung no. At least yung nationhood no um, kapag kasi ano eh kapag economically they were able to achieve a particular target or ceiling it would really spread it would really spread. O oh, ganun nga, diba? lalo na wala kang resources dun sa lugar uh -oh. mo. So, kumbaga, that, hindi mo makukuha dun sa lugar mo. Talagang mananakop uh -huh. sila. Ako, sa atin naman, kumbaga, ang sinasabi ko, uh -huh. uh, hindi tayo, hindi ganun yung thinking ng mga ninuno natin eh. Uh -huh. Uh -huh. Diba? Kumbaga, kasi nandiyan dyan nga yung Japan eh. Malingit uh -huh. lang din sila. Pero may thinking silang mananakop. Uh -huh. Meron naman din silang resources. Uh -huh. Kumbaga, sa site natin, sa sa site nating mga Pilipino, ano tayo eh mapayapa tayong mga uh, mga tao kahit papahano no? mm -hmm. eh hindi naman totally. So ang sinasabi ko no napakahalaga nung panahon ng ng propaganda ng reforma to give reason for the revolution. Right. Kaya kumbaga hindi nila napatay eh kahit mm -hmm. nung kahit napatay na si Bonifacio hindi nila napasuko eh kasi well-grounded yung katwiran well grounded yung katwiran. Kaya doon sa mga ano, doon sa mga kaibigan nating prof na mga kaliwa, 'di ba? Pagka nakakausap natin sila, eto experience lang naman po yung sinasabi ko sa inyo. Sabi ko ah. madali lang naman 'yan. Basta maglabas kayo ng Bonifacio. Mm. Sino ba ang Bonifacio natin ngayon? Sino ba ang maituturo ninyo? Madali lang naman 'yan kasi kailangan mo matignan Ah uh, gano'n na ba katagal ang pinaglalaban. Kailangan lang kasi ng limang taon na na taon ni Bonifacio eh mm. para mapakilos yung bayan eh. That it's genuine kasi. Eh, mm. 'Di ba? Pero pag matagal na yung pinaglalaban, matagal na yung issues, hindi pa natin makumbinsi ang bayan. There's something wrong. Kaya kailangan balik tayo dun sa blueprint. Mm. Not only about the idealism, about the society, yung blueprint ng pagkabansa natin para may babalikan tayo kasi wala na tayong standard na ngayon eh. Kumbaga sa politics, 'di ba? wala tayong mapagkumparahan, saan ba tayo mag-uumpisa, di ba? Kaya kumbaga, nakikita nila from the start na pinag-aaralan ko yung katipunan, hanggang ngayon, nakapokus pa rin ako doon. Ito kasi yung naging problema ng pag-aaral ng history natin, pachi-pachi. Mm. Kumbaga, walang nag-focus, nag-concentrate doon sa talagang iba't ibang hira kaya kumbaga well, wala na nag-specialize, no nag-specialize ah specialized uh oo -oh. puro trivial yung napapakinggan natin mm. kaya pagka nagsabi ka ng bago akala mong akala ngayon arrogante ka na mm. na ibig sabihin hindi ka hindi ka naman nag-history hindi ka naman nag-aaral ng history bakit o, ikaw ba magtuturo sa amin parang ganoon hindi nga kasi nilalatag ko nga sa inyo may ganito nga akong nabasa eh mm. kasi nung nilapit ko yung letter yung tungkol sa katipunan nilapit ko sa batala, nilapit ko dun sa mga ibang matatandang historia do mm. hindi rin nilalam eh. Kaya lang ako napwersang pag-aralan yun, ano nga ba yung sinasabi ni Plaridel na yung na nakatipunan. Eh, binuksan sa akin yung mas malawak na perspective dun sa history natin na makapag-unify sana. Kasi dinibide tayo nung yung current na narrative, dinibide tayo eh. Kaya malaki ang problema na. Alam nyo nung narinig ito ng mga prop ng mga historian sa Adamson. Tuwing Tuesday kasi nag-Zoom din kami. Sabi niya, sabi ganun isang po. Alam mo, di ba alin na 'yung ibang mga trivial na mga sinasabi mo, pero 'yung 'yung point na maintindihan ng estudyante at ng mga kababayan natin na nagkaisa tayo mga Pilipino. In all walks of life, nagkaisa tayo kaya na na-establish 'yang revolution na 'yan. 'Yun napakalaga 'yun kailangan mm -hmm. natin balikan kasi mm -hmm. pinaniwala tayo ng ng mga mananakop na ano eh magkakahiwalay tayo eh. 'Di ba? bagay, hindi tayo nagkaisa, walang point in time na nagkaisa tayo, may laban ng mayaman at mahirap kasi that will help them na mas madali tayong masakop. Pagka hindi tayo nasasakop kasi mas madali tayong uh, kubagay uh, pag hindi tayo nagkakaisa, mas madali tayong masakop eh. They, they don't want us to unify. It be ano, unified eh, no? Ayaw nila ng ganun eh. Prof, gusto so, ko lang ma-insert prof ano, sorry po sa pag-insert ano, pero gusto ko lang masabi sa mga viewers din natin na I I think isang problema sa ating pag-appreciate ng history is we think that these things have been happening for a really distant time. Na kumbaga wala na tayong connection and we think na the people before were totally not the same with who we are now actually yung pag-iisip nila it's the same with us you know hindi hindi nagkakaiba same ka dahil, same yan kung ano yung mga takbo ng usak, utak natin ngayon hindi yan nagkakalayo sa kung ano din yung takbo ng utak hindi, nila hindi lang nila naiisip kasi ang mm. history may economic value right. napakalaki ng economic value ng history ibig sabihin mm. yung pagkakamali mo sana yung magiging mali mo sana to run the government mm. or to run a company mm -mm. your plus your mm -mm. family 'di ba? Kung aware ka sa history mo, kumbaga ito yung naging outcome nung naging desisyon nila dati. Mm -mm. So dapat kumbaga maging aware ka doon. So kung pamilya ka sa sa history, magiging cautious ka. Mas magiging maingat ka, 'di ba? Kumbaga na makumit mo yung the same mistake. It's the same thing na ginagawa ngayon. Wala nang bagong may bagong krimen ngayon. Yung, yung mga krim na I mean, yung, same uh, lang sab lang 'yan do same lang eh di ba? Mm. ibig sabihin mabu yung mabuting antidote doon same lang din mm -mm. same lang same lang din kumbaga kailangan mo lang maintindihan kung nasaan ka nakatayo kung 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 nasa tama ka bang perspective dahil kasi na, na experience na ng mga bayani natin yan sabi nga rin ni Rizal eh no uh, matututo tayo kung saan iniwan ng mga ninuno natin. Kung saan sila nila iniwan from there, mm. makakapunta tayo ng ano na sa sa present at saka sa future. At least ang mahalaga kasi sa kahit anong proyekto sa anumang bagay, yung meron kang pagsisimulan eh. Yun yung paborito ko kasi yung origin eh. Mm. Kasi pagka inalam mo yung origin, you will understand the intention. Mm. Bakit ginawa, bakit binuo, di ba? So, kumbaga, kahit na magbago ngayon yung panahon, magbago yung mga tao, you stick from the intention. Di ba? Parang kahit naman gano'ng kakatalino, ibig sabihin na o-obsolete oh, ba yung paggalang? Yung paggalang mo sa magulang mo, sa ibang mga tao, como ba modern na tayo ngayon? Dahil modern na tayo ngayon, eh pwede ka na bastusin yung matanda sa'yo. Mm. Hindi naman ganun yun eh, di ba? Yung, yung kaalaman, nagbabago yun, pero yung, yung, yung moral values natin, dapat yun, Nakaano yun? Naka-stick sa atin, no? yun. naka doon ka naka dahil kasi Correct. sabi sabi ng ni Mike Tyson eh, di ba? Etong social media ah uh, naturuan tayo nito na magsalita ng walang accountability, ng hindi nasusuntok sa buka. Mm. Kumbaga, syempre ngayon, syempre ngayon yung, yung mga kabataan pwedeng sumagot-sagot dahil kasi nasa social media, nakatago, di ba? Kumbaga, wala ng accountability kung ano yung gusto sabihin, kahit na bastusin yung kahit na sino, pwede na nilang gawin. Nang hindi sila walang consequences masyado, di ba? So, ganoon yun. Unlike nung meron kang, alam mo kasi, kung sino ka, yung kakanyahan mo, di ba? Yung, yung rason kung bakit ka nalikha ng Diyos. Kung mm. alam mo yung mga bagay na yan, at uh, merong bagong kultura na iniintroduce na lumulusaw mm. dun sa yung yung kabutihan mong katutubo dapat maingat ka na doon maingat ka na doon iingatan mo na yung mga bagay na yun dahil kasi makukurap ka eh mm pagkahinayaan mo eh You know, Prof. King, isa sa mga na-remember ko doon sa debate mo nga, yung laban sa mga history teachers, yung na-mention mo about them, the, the the members of the katipunan before, believing in a higher being, be believing in batala. And you were ah. parang emphasizing it. Hindi sila atheist, hindi sila atheist, meron silang batala. Gusto ko yung, ah. yung parang na-mention nyo oh, doon sa... Kasi ano eh, kumbaga, hindi, hindi hindi kasi natin kultura yun eh, yung mm. atheism yun eh. Mm. Kahit yung mga ninuno natin, kahit yung yung panahon ng mga ninuno naniniwala sila na may creator eh mm -hmm. Rizal, De paso, so kumbaga foreign 'yan. Mm -hmm. Foreign yang yang atheism na 'yan, foreign sa atin yang mga Pilipino. Dahil kasi kahit nahirap na hirap sila sa buhay, hindi sila bumitaw sa paniniwala sa Diyos. Eh. Ayan ang unang-unang aral ni Bonifacio sa Cartilla eh. Mm. Ibigin mo ang Diyos lang gigit sa lahat eh. Ibig sabihin na inaapi na sila ng mga reliyoso noon na Kumbaga nakakakita na sila ng Pero magana pa rin sa ano no sa oh, gastos. Pero alam nila alam. sa puso nila merong Diyos, alam nila mm. sa may meron talagang Diyos which is kumbaga napakaganda sa atin which is nakakatakot yung mga history ng karamihan na naririnig kung sa, sa, akin lang naman mm -hmm. No? Doon -hmm nababalitaan ko yung mga history prop noyon minsan ano eh minsan ay uh, medyo malapit na sa 80s eh, kasi medyo <laughs> minsan nang socialism yo yung, yung kinakapitan nila ngayon eh kaya kapag pa- parang nung nung kasi ano yung yan si yung uh, si Di, si de Vega no yung unang siya kasi unang nagstand doon eh talagang kubaga nilalait niya ako nung that time tapos nung nalalaman ko pa na 80s at this time personal na to. Kumbaga hindi, hindi ito basta si history lang dahil kasi mm. medyo mabigat na yung ano eh, mabigat na yung binibitawan mo eh. Kumbaga mm. hindi na yung sa topic eh, no? Mm. Hindi na yung sa topic. Kaya ako lang naman ano, kaya ako lang naman din nabanggit yung side na yon. Kasi pagka napikon na yung kadibate mo, wala na sa reasoning yun. <laughs> Kumbaga parang kinurot ko lang eh. Kinurot mm. ko lang ng konti, di ba? Para pagka, pagka kinurot mo ng konti yun, medyo mawawala na yung sa ano sa concentration. So kung baka, alam mo naman sa iba-ibang iba, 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 technique sa sa debate kung 'di ba? To distract them. Marami, maraming maraming oh, ano, maraming. Marami, I-press marami, no. marami. no, mo yung buttons nila, no? yung oh, buttons oh, nila. kung saan yung trigger nila, 'di ba? Correct, correct, oh. correct, correct. Eh which is no nakita ko, ah, hindi sanay siya, 'di ba? Dito mga 'to. Sanay kasi 'to sa thesis defense. Eh. <laughs> yung uh, nakatali yung kamay ng mga estudyante <laughs> hindi sila maku-cross examination di ba okay. kasi lagay mo kayo sa cross examination to bakikita mo kung gaano ka gaano ka handa kasi yan kasi Sir JR, mm. binabash nila ako sa sa FB. Aha. Uh -huh. Ang isang kausap ko lang doon si ano, si Diego yung bata. <laughs> Ngayon, sumasama sumusulong lang yan mga yan kasi magkakatropa pala sila. Ayun yung estudyante, oh. 'di ba? Yung estudyante oh, major. Yun estudyante, ah, uh, no? kasi history pumunta major. sa wall ko. pumunta kasi sa wall ko kasi kung sa nasa wall mo, kahit nabanggitin mo, wala akong pakialam kasi wall mo yan, karapatan mm. mo yan eh. Pero yung nasa world ko na at ako pa yung dinidiscuss mo, ibang usapan na yon. Uh, 'Di diba? ba? Kaka parang pumunta ka na sa bahay ko noon eh. Uh -huh. 'Di ba? Kaya eh ngayon, sumamay ang mga 'yan. Siyempre, sila yung history, mga uh -huh. kumloud 'yan sa history. <laughs> So oh, sa so mga oh. viewers po ng Usap-Usap University oh. ang tinutukoy po natin, yun po yung viral debate po. na ano yun naka oh. ano po si naka security guard uh, uniform po si uh, Prof King tapos uh, may mga ilang members, marami-rami yun. I think ilan ba yun? 4? Klase nila yun. Klase, ah. Yung buong klase nila nang <laughs> Kasi kasi din kasi ako nagkataon lang po no nagdinay uh. tayong social experiment. Kasi I'm teaching my students sa Cavite, sa mm. UDM, mm. na gumalang sa security guard. Mm. Di ba usually, di ba, pagka nung estudyante tayo, galit tayo sa security guard eh. <laughs> mm. Dahil yan yung sa buhok, oh. sa damit, sa ano, unang, sa... unang, unang ano kasi, unang show of power kasi of an establishment eh. Oh, 'di ba? 'di ba? Kaya It's kaya an ganun? exercise of power, 'di ba? Yung yung kumbaga the ability to regulate who is coming in. Oh, so 'yun oh. yung unang puwersa na kumbaga right smack in your face. So that's why we have the tendency to this I mean at least for others disrespect or not, you know, give total oh, respect to them. Eh, gusto, gusto ko lang turuan 'yung mga estudyante ko. Kaya mapasok talaga ako na security. 'Di eh. ah. Pero Maalala nila na may proof sila na, na security guard. Mm. So if you will respect Mm. -hmm. Pagka na respeto mo kasi yung security guard mm -hmm. sa university, mas mare-respeto mo yung prof mo. Makes sense. And uh, uh, diba, so, uh, sa, uh, sa mga viewers natin ha, si Prof King is actually kung uh, Please correct me if I'm wrong. Prof King, mascom po kayo, 'di ba po? Ano? Oh, so may, de may degree po siya sa mascom and may masters po tama po ba? Oh, may masters degree uh, uh -huh. po tayo sa communication. E communication. alright communication management. Oh, All right. Sa